panibagong video, panibagong vlog na naman tayo. So for today's vlog mga kabsat, ay pupunta po kami sa Cagayan. At ngayon mga kabsat, andito na nga po kami sa Tuguegarao. Ngayon pa lang magbi-video, pero tara na, let's G! Ayan mga kabsat, on the way kami. Kung makikita yung mga tsaka syempre malamig din. And ayan na, andito na nga kami sa may Gonzaga, Cagayan. Tapos ayan, nag-video din ako. Dito na kami sa may Santa Ana, Cagayan. Ayan. So, tapos ayun, dumiretso kami sa may palengke ng Santa Ana and bumalik kami papunta dun sa may Maceta Beach. Doon kami diretso. Sure kayo? Papanan tayo? Naggalasmit ni Dalan. No way, ilo ni. Roller coaster. Kabobot. Nandito na po kami sa may Maceta Beach. Hindi ko na video kanina dun sa ano, papapasok ate. So may Maceta Beach. Ayan, pakita ko na lang sa inyo yun. Oh. Ayan, Maceta Beach. Maganda naman dito, mababaw siya and white sand. Ayan. Family outing. Shukil. Asang madi nakakarga. Parang okay lang yung paa ko dyan, pero sobrang sakit na kasi masakit dun sa may mga bato talaga, as in. Naririnig po yung alon! So, hello mga kabsat! Andito po kami ngayon sa Maceta. Maceta, diba? Maceta Beach. Aw, ang sakit na ng paa ko kakalakad dito sa may bato. Bato. Naghahanap kami ng ano, ng crabs. Meron din dito, oh. Ayun o, ang dami siya! Ay! May nakuha na kami. Ayan na, merong umang. Umang ang laki. Nakuha namin. Hanap kami ng crabs. Uulamin namin mamaya. Aray ko, sakit sa kakon. Ayun. May nagtago dito na pantal na yun. Nakakain to eh. Oh no! Lasang asin. Seaweed nga. Di ba nakakain to? True. Pag ano, fresh. Kapag kain, di ba sayang, pinatay mo na. Hindi. Nahulog. Bumagsak. Sarap. Isara natin yung lumalabas yung bilbil. Dapat magtago tayo para hindi tayo makita ng magatol. Kasi bigla silang lalabas na gano'n. Okay, kukunin ko gano'n. Photoshoot. Photoshoot. Shoot to shoot. Awat oo. anak nga agatol.
Pinatala ako. Sila sa atoy. Pagpugrot ba? Ako na ba ang aga to? Ito ang fresh. Paano mo nalaman ng fresh yan? Kulay green. Ayun! Ay! Yak! Ang ganda dyan, ang ganda dyan. Why? Pa-screenshot please. Wing! Fly high butterfly. Archi, paru chi. Nung kinukuha mo. Wala naman. Ano to? Ay! Ciao! Grabe ka naman. Tigis. Di ba uod to? Saan? Uod sa dagat to, mali. Ay, oo. Huwag na yan. Makatingin. Dito madami, tara ron. Lakad-lakad. Bakit ka pa dun to? Nagsakit isaka. Kala mo maganda. Nasakit isaka yarn. Nasaan na yung mga agaton? Malinis lang. So ayun mga kabsat, punta tayo kay Manong na namimingwit ng isda. Ayun. Tingnan natin kung may nahuli na siya. Sakit sa Pero paa yarn. parang wala pa naman. Oh, go. Tanungin natin kung may nahuli na. Wow, ang sarap naman. Ayan, sobrang ganda. Ayan. Wow! Hintay yung makichismis. Nagkihawan na ala na. Ang lakas kasi. Una ang managin no na kayo agala tila mas. Si kaban ni Itan na dito. Ang lakas. Mas maganda, oo, mas maganda. Ang ganda ng fall niya, parang tiles, no? Yan ka muna. Lala sa gilid. Bitawan mo na yung kahoy, Chloe. Bitawan mo na. Ka ng tao. Hello mga kapsat, so ayun, time check, hapon na dito, mga 5:13 na po, 5:15, ayan. Ayan pa yung ari ko, habang kami picture-picture man nun. Kasi naka-change outfit na ako ulit. Welcome to my vlog ko na. Dito mga kapsat, ayan, may mga nakalaro ako sa volleyball. Sila ay mga taga-Cagayan lang mga kabsat. And ayan, naglaro kami ng volleyball. Oh, beach volleyball yan. Pak. Boom, boom. Mata. O, diba? Outside. O, yan. Padaka pa si ate. Outside. Magaling ah. Last. Go. O, anong klaseng volleyball yun? Ba't may pag-ganon siya? 2,000 years later. So, ayun mga kapsat, nakapack up na nga po kami and pauwi na po kami sa Isabela. Ayan na yung mga gamit namin.
Ayan, pauli na kami. Bye-bye, Maceta Beach. Ayan, bye-bye na, Cagayan. Hello mga kapsat! So, ayan, nag-stop over po kami dito sa may... Stop over? Nag-stop po kami dito sa may Lalo. Ayan. Anong barangay? Magkakape lang kami. Barangay Kapehan. Barangay Kapehan. Barangay Kapehan, igidalan ko na na. Basta tilalo, kape kami. Na barangay ata din. Adi alas 2 na biyahe, naging Ana? alauna. So hanggang doon lang mga kabsat. Thank you so much for watching. At syempre magsha-shoutout ako. Shoutout kay Eric Mina, shoutout kay Jean, and shoutout kay Harold TV, shoutout kay Phil Balon, and shoutout also kay Mark Gunn, at saka kay Emil Martin. Shoutout din kay Cha Mi De Vera, and shoutout kay Lorraine Ashley Arcega. Shoutout also kay Giancarlo Bessing. Ayan. At alam nyo ba mga kabsat na yung outing namin na yon ay biglaan lamang dahil nga babalik na yung mama ko sa abroad. Kaya yon biglaan kaming nag-swimming. Ayan, thank you so much again for watching. It's me again, So, ayan, thank you so much ulit mga kabsat. It's me again, your Miss Sinam Eat. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! Love lots! Par, par, chi, pa,